Hello, mag-lemon juice tayo para sa aking ubo. Ito. Ito. Ito, lemon. Nga, maliliit lang, oh. Maliliit, 5 piraso. Kasi maliit lang baso, oh. Ito lang baso. Pag sobrang daming limon, asim na. Kaya ito na lang gagawin. Ito lang ang gagawin ko. Lemon juice. To kasi may ubo. Inuubo ako. To. Pag sobrang dami ng limon, maasim. Kaya konti lang gagamitin ko. 5 piraso na maliliit lang. Ito na. Ito na siya. Lagyan ko ng sugar. Brown ang gamitin ko. Hindi ako gagamit ng white sugar kasi medyo hindi daw iwan ko. Ito, kunting sugar lang. Ayan, sakto na yan para sa akin. Ayoko nang matamis masyado. Ito na ang kalalabasan. See? Para daw ito sa ubo. May effect pa kaya ito sa akin. Sakto lang. Sakto lang. Hindi siya matamis masyado at hindi rin maasim. Sakto lang. So, may mga ano na ako. May mga basura na ako. May basura. Tapon na. Inumin ko para sa ubo. Hindi ko na siniparate ang ano niya, ang liso, seed. Dito na lang sa bibig i-separate. Simpleng lemon juice lang. Sa backyard garden lang ito. Madali lang. Okay, ayos. Baka mawala na ang ubo mamaya. Thank you. Bye-bye.